263 na personnel idineploy po ng Coast Guard District Northwestern Luzon ngayong Semana Santa po. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Nag-deploy ng kabuuang 263 personnel ang Coast Guard District Northwestern Luzon bilang bahagi ng paghahanda ngayong Semana Santa. Ito ay upang matiyak ang kaligtasan at maayos na daloy ng mga biyahero kasabay ng inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa mga pantalan sa rehiyon. Ayon sa tala, alas 6 ng gabi kahapon, ika-31 ng Marso, umabot sa 979 outbound passengers at 2,038 inbound passengers ang naitala sa lahat ng minomonitor na pantalan. Bilang bahagi ng umiiral na safety measures, nagsagawa rin ng distrito na inspeksyon sa 81 sasakyang dagat at 83 motorbangka upang matiyak ang pagsunod sa maritime safety standards. Mananatili namang naka-heightened alert status ang lahat ng Coast Guard stations at substations hanggang ika-5 ng Abril. Pinapayuhan ng mga malalayag na manatiling updated at makipag-ugnayan sa Coast Guard District Northwestern Luzon o sa pinakamalapit na Coast Guard station o substation para sa mga katanungan at iba pang impormasyon. Kaugnay ng Semana Santa at summer vacation sa Rehiyon 1. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po, si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.